Nice one. Number 15, Pinhedo. To number 21 for 3. 5 seconds Saka. Number 17. 15. 10 seconds Saka. 5 seconds Saka. Hai boleh. Time out, Kraken. Sakla ko, 14 seconds na ako. Yo, what's up mga kauray, no? So, dito tayo ngayon sa Camp Karingan. So, ito yung mga player natin. Saan ka na, boy? Right. Napakalupit mo naman. Ito si Jancy. Siya Boss Boss ATV. ATV. Right. So, yun. Akit na kami. Akit na tayo. Tara. Game namin ngayon. And malalakas yung kalaban namin. Tingnan natin kung anong magiging takbo ng laro natin. Ayun, no? Siya na. So, mga kauray, no? So, yan na nga. Dito na tayo sa court. Gagaling ng mga player. Lakas, agad naman. So, yun mga kauray, no? Diyan lang kayo. Next game tayo rito. Note muna tayo. So, yun, dumating na yung tank build namin. Tank build. Pause na pause ko sila. Parang di ka nagmotor ah. Right, nandiyan na yung mga player natin. Yung mga player natin. So yun mga kawaray, so kami na nakasalang dito and panoorin natin isang napakagandang laban ito. Alalay lang yan. Nice sir! Nice! Sit mo na lang mamaya sa third quarter yun. Hindi ka. Mamaya pag nagano. Nice one! Sige, diretso mo na! Nice one! Sige, diretso mo na, diretso! Number 7, 2 points. 11-10. Salazar. Good, good! Sige, baba mo na, diretso mo na! Nice, Chi! Nice, Chi! Number 14, Barbara. 2 points. Diretso na! Problema. Patay tayo dyan. Mamaya mo na yung malaki. Kaya nga eh, dapat... Kailangan may sabay sa atin dyan, yung malaki. Ito na yun, dalawa kanina. Short, time out. Go, bigay! Angat lang, angat! Nice one! 6 minutes and 5. Mahoy. Angat, angat! Mahoy. Nice one! Mahoy. Matatapang siya! Mahoy.
Salazar. Tesoro, 4-3. Laging matane. Bigay na! Bagal! Neto. Baba! Number 15, Tuneto. To number 25, 4-3. Number 25, two walay bowler. Tuneto. Yes! 2-1. Number Salazar. Oh, hawak pula! Number 15, Patrick. Number 25, Tuneto. 2-1. Laway, two walay bowler. 15 seconds shot clock. 10 seconds shot clock. 5 seconds shot clock. Number 78. 2-1. Nalang na 10. Hold on. Angkat. Laksa foul. Foul. Number 25. Tesoro, 45 seconds. Tesoro. Rebound na lang. Rebound na lang. Neto. 35 seconds. Neto. To number 17. Number 15. Hawak! 10 seconds shot clock. Set! 5 seconds shot clock. High bowler. Time out, Kraken. 70. Shot clock ko, 14 seconds na ako. 90 seconds shot clock. Taas lang kamay! Oh, back out! 5 seconds. Tesoro. 10 seconds. Wala! No good. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. So yun mga kawaray, panalo kami dito. Grabe, napaka-crucial ng game. So score 75-70. So muntik na kami dun sa huling position ng kalaban. Buti na lang isinabla yung layup na yun. So swerte pa rin talaga. So yun, congrats sa kalaban namin, sa Kraken and sa team namin. Alright.